I would like to say happy 1,000 subscriber to my channel and monetization journey. Nasa ano na po tayo, 1K subscribers. Salamat po sa inyong lahat ng mga sumusuporta. Sana po hindi po kayo magbago at stay permanent lang po tayong lahat. Sama-sama po tayong umangat at mag-success. Ayan po, ingat po kayong lahat. Magandang tanghali po. Dito na naman po si Christine Sang TV at magluluto ulit tayo sa tanghalian. At ang menu natin today ay gisadong pansit with chicken neck. Ayan po ang menu natin today. Worth only 150 pesos. Ayan po yung fresh pansit. 3/4 po yan, at saka ito yung mixed gulay, at saka yung chicken neck, at yung bombay, bawang, yung 1 sachet na toyo, at saka yung dried nokos. At ayan po, igisa na po natin ang bawang at bombay. At shout out nga pala ako sa family ko, sa mama ko, sa mga kapatid ko, dyan sa Kogon, sa dalawang anak ko. Ayan. Hello po sa inyo dyan. Ayan, 1K subscriber na po ang channel natin. Sana magtuloy-tuloy at dumami pa ang subscriber at viewers sa channel natin para makamit natin ang ating nais sa buhay. At ayan po, kailangan po natin pakatasin ang bombay at saka bawang. At saka para sa inyo naman po itong lahat ng ginagawa ko. Kaya nga ako pumasok gumawa ako ng channel at pinasok yung pag-vlog. Dahil gusto ko po na balang araw guminhawa ang buhay nating lahat. At mabigyan ko ng maayos na buhay ang aking mga anak. Yan po talaga yung pinakaunang pangarap ko sa buhay, kaya po ako nag-vlog. At naawa din naman si YouTube sa akin. Ayan, monetize na po yung channel ko. Ina-accept niya po ako sa YouTube monetization program. At sobrang saya ko po. Alam ko po marami pa po akong tatahakin dahil nasa na po ako ng monetization. Kaya sana po patuloy po kayong sumuporta at hindi po kayo magsasawang manood sa mga affordable cooking ko, at sana po na-inspire ko kayong lahat. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan po, kumukulo na po ang ating sangkap at chicken neck. Ayan, pag nagkulay brown na po yung chicken neck, pwede na po nating ilunod ang mix gulay. At nga pa pala tayo ng konting mineral water dahil para hindi siya mag-sticky.
Ayan po, iluna na po natin ang ating mixed repolyo. Na meron na siyang chili pepper, meron na siyang carrots. Ayan. Mixed veggies. Yung mixed veggies natin mga mamis is only 1/4 kilo lang po yan. At halo-haloin po natin, i-mix po natin sa mixed veggies ang chicken neck para mag-mix yung lasa, mag-mix yung sarap ng ano natin, ng sangkap. Ayan, takpan po muna natin at mag-antay tayo ng mga, ayan, siguro mag-antay pa tayo nito ng mga 5 minutes bago siya maluto kasi antayin po natin na maging malambot yung chicken neck. Pero madali lang naman tong malambot ang chicken neck. Hindi naman to gaya sa pork na matagal malambot. Ayan, pwede na nating ilunod ang fresh pansit. Fresh Mickey na pansit. Tawag po nito sa amin is fresh Mickey. Sa doon napagkuan og thumbnail dong. Ang fresh Mickey po natin mga mamis is 3/4 kilo. Download ba ka na mag-video? 3/4 lang po yan. Ganyan po kadami ang 3/4 namin dito sa Visayas. Google niya. Yan. Kasi kung 1 kilo po yung binili, sobra na din po yun. Dahil konti lang naman kami dito sa bahay. Kaya 3/4 lang yung binili niya. Ayan. Meron na kaming tanghalian, meron pa din ng panghapunan. Ayan, kaya nga affordable cooking yung content natin kasi nagtitipid tayo sa ating pagluluto. Hindi na kailangan gumastos pa ng mahal para lang makaulam ng masarap. Ayan. Basta kung gusto nyo pong magluto sa mga affordable cooking ko, ayan, punta lang po kayo sa channel ko, Christine Sang TV. I-check nyo lang doon at inilalagay ko naman po sa bawat description box ang kakailanganin sa pagluluto para hindi po kayo mahirapan mga mamis. At sinisigurado ko din naman na madali lang po tong lutuin ang affordable cooking ko at madali lang din pong sundin. Dahil alam ko naman na sa panahon ngayon, marami talagang mga mamis dyan na nagtitipid, lalo na pagdating sa ulam. Kaya bagay lang din sa inyo to mga mamis. Ginawa ko po tong content na to para din po sa inyo. Sana maraming ma-inspire dyan at sundin ang mga luto ko. At ayan po, malapit na po siyang maluto. Ito na po ang affordable cooking natin today. Affordable ulam. Ang ginigisadong pansit with chicken neck worth 150 pesos. Ayan, magtimpla na po tayo. Maglagyan po tayo ng bitchin tsaka asin. Syempre, hindi po natin kakalimutan ang ating timpla. Dahil ito po ang isa din na nagpapasarap sa ating luto araw-araw. Ayan, mag-antay na lang po tayo ng mga 1 minute at maluluto na siya. Ayan, haloin po natin ulit. Ayan, makikita din naman natin mga mamis na medyo lumambot na po yung fresh pansit.
At saka, luto na yung chicken neck. Ayan. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din sa baba kung nagustuhan nyo po ang luto ko. At pahit po sa button bell para updated po kayo sa mga new cooking videos ko araw-araw. At sa hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po dyan mga mamis na iniidolo yung pagluluto gaya ko. Ay pa-subscribe naman po, pahit naman po sa subscribe at pahit din po sa bell button at paki bell po sa bell all para update po kayo sa aking mga luto araw-araw. At ito na po, luto na po ang ating gisadong pansit with chicken neck today. Humot mata na. At sana po matapos na po tong problema natin sa ating bansa. Sana mawala na po yung virus at bumalik na po sa normal ang lahat. Ayan, para bumalik na din yung mga natanggal sa trabaho, makapagtrabaho na din at hindi na maghihirap ang mga tao sa Pilipinas. At ayan po, ingat po kayong lahat dyan. Keep safe everyone. At magkikita na naman po tayo ulit sa aking next cooking tomorrow. So, lagi kayong lagi po kayong mag-sanitize ng mga kamay nyo. Kung lalabas kayo ng bahay, magdala kayo ng hand sanitizer or alcohol para iwas virus. At keep social distancing lagi.